Hello guys. Magandang gabi sa lahat. Let's skill tutorial. Uh, meron tayong kunting isi share guys, no? Meron tayong i-repair. -re so, ito ay a uh, keyboard ng TG Media, 'yung ginagamit sa video okay machine. So, ah, uh, naman ito, guys. Ito 'yung kanyang uh, lead sensor at ayong uh, charger na Kanyang pang power supply, ayan. Charger ng cellphone, guys, kahit anong klaseng charger, no. Basta USB yung naka-input. Pwede isuksok natin yung kanyang wire USB drive. So, ito yun, guys, no, yung kanyang lead. At, ah, nag-work naman yung kanyang mga ilaw. Pa-power naman yan. So, check natin yung kanyang lead. Sa sensor. So ayan, medyo hindi natin makita guys no kasi kailangan gamitan natin ito ng isa pang cellphone at na uh, ginamit ng anak ko yung cellphone so mamaya ko na lang i ito guys. So sigurado naman itong ay uh, yung mga button nito guys ay uh, matigas at uh, hindi nag operate hindi not working yung mga button nito guys no. So uh, try ko muna itong linisan at abuksan uh, So ganito pagbukas guys, actually na buksan ko na ito guys na tanggalan ko na ng mga tornilyo, mga screw para hindi na humaba yung video no. So ayan guys, uh, uh, tatanggalin ko na lang yung mga takip. So ayan yung mga screw niya guys no. Bali anim yung nas uh, sa likod ng ating uh, keyboard ng TG Media. So, ayan, bali-anim, tatlohan sa left and right. So, kibali, natanggalan ko na ng screw, ayan. Uh, buksan natin, guys, no, para makita kung bakit uh, hindi nag-work yung kanyang mga button, yung mga number. At saka, lahat ng button, uh, mayroon namang iba, guys, kaya lang matigas, no. So, kita natin na merong mga ah, pakpak ng kulisap, no? So, ganyan, guys, at saka may alikabok. So, napasok pa rin ito ng kulisap, guys, no? Ito yung lumilipad sa ilaw kapag malapit ng umuulan, no? Nakikita natin yan. So, napasok pa rin niya yung loob nito, guys. Doon siya dumaan sa wire na naka nakalabas ayan may ano kasi yan dyan may medyo maliit na butas so siguro dyan dumaan no? sa so, may bandang sakit ng wire so yan mga pakpak ng kulisap siguro yan, yan lang yung nakabara so tatanggalin ko yan guys no gamit ang paint brush so iba brush natin at uh, hindi tayo gagamit ng lubricant dyan. Brass lang. At madali lang tanggalin yan guys. Kasi alikabok lang yan at uh, pakpak ng kulisap. May maliit na butas dito. So ito yung kanyang board. Pinaka board guys. no Ayan. So magandang klase ang board nito guys. So linisan din natin dito, may nakapasok rin dito. Ah, uh, yung kulay ng kanyang board ay uh, brown. Yung PCB board brown. At saka makapal yan guys, no? Hindi basta-basta crack So tinanggal ko na yung mga pakpak, meron din dito. ayan So may dalawang is dalawang screw yan dalawang screw na nakakabit. So ganito pagtanggal guys, no, mayroon siyang mga lock diyan na plastic. So ganyan lang. Tignan natin yung uh, pinaka harap ng kanyang board. At doon nakakabit yung mga lead na umiilaw, no. Kasi may ilaw itong keyboard na ito, guys. So ayan. Uh, tatanggalin ko muna itong dalawang screw na ah, nakakabit. So, so balik ko na guys, no. Ayan ang pinaka board niya guys, ito yung harap, no. Ito yung lapatan ng ating araber. Ah, rubber. Ayan, ayan mga ilaw yan guys, no. So kung titingnan natin wala namang problema no. So siguro mga nakabara lang na pakpak ng kulisap at a uh, alikabok. So kailangan lang nating i-brush ito guys. Ah, uh, brush lang ang ginagamit ko guys yung tuyo, paint brush. So ito naman kanyang rubber button. Yan may nakapasok na pakpak din, no. So isa din isa din 'yan sa dahilan, no. So kailangan natin itong i-brush, tatanggalin natin siya sa kanyang uh, kinalagyan. yan may mga alikabok diyan. Back to back nating i-brush, no. So, brush lang tayo hanggang malinis. So, itong keyboard ng TG Media guys, ay napakatibay ito guys, no? Bihira itong mag-trouble. So, ang suspect ko dito ay sa alikabok lang. Ayan yung kanyang mga rubber button. Napakakapal guys, oh. Matibay na matibay siya guys. Magandang klase. So lahat ko na ito linisan guys, itong tatlong part ng kanyang keyboard uh, rubber button. So kapag ka natapos na nating ilinis, ay magpa-final testing tayo no. Para makita natin kung nagwo-work na yung kanyang mga uh, button o yung pindutan. So, ayan, babalik na natin, guys, no? So, magti-test tayo nito, guys. So, bago ko muna i sa Uh, player guys no titigdan ko muna sa cellphone kung nagwo-work ba yung kaniyang uh, lead sensor ayan nagli uh, nagwo-work naman guys no kita natin nag kumikislap yung kaniyang ilaw so ang final test nito guys ay sa video okay player so ikakabit na natin so ayan guys no Nakabit ko na sa kanyang player, so sa body, sa video okay machine. So itatapat lang natin itong kanyang sensor sa uh, player na nasa ilalim ng video okay machine. So ayan guys, no, pipindot tayo ng buton kung nag-ooperate na yung mga three, buton. So ayan guys, nine, no, good na nagwo work na ang kanyang mga numero. Kanyang button. Uh, other. rubber button. So, ayan guys. Good na ito guys, no? So, salamat sa panonood. Thank you for watching. Asset skill tutorial ay hanggang dito na lang muna. Bye-bye.